Our third performer for tonight, all the way from the city of Lapu-Lapu, ang garbo sa Lapu-Lapu, ladies and gentlemen, the J-Pro. Salamat, Idol. Good luck, Joy. Salamat, Kuya. Thank you. My fellow SWAT officers, all of you, thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept it. You're 100. I look at you. Elben, baka masa Elben. Hindi na, masok kong polis diri. Arita. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Blood God! What's up, Elvin? So, maaga na kami bunyahe mga boss. Para maaga na kaming makarating. Diba? Para hindi na tayo malate. Hindi na tayo maligaw sa kamundukan. Diba? Halika na, sakay na kayo. For today's video mga boss, papunta kami ngayon sa Barile. Kasi sasali na naman kami ng dance contest doon. Eto, shoutout sa lahat ng mga kasama ko dito, yung mga J-Pro. Ayan. Nakoy pangutan na ba? Gwapo ko di. Kuya Brownie! Becha peke! Ang dami mo na! Ang mainitin ng ulo ng ating mami! Mami sa uli! Saan mo kada yan? Driver! I'm so tired! I'm so tired! Kaya itong nagmaayo, ganang lang nagamit tired. Intro pa walwal hanggang mawala, lungkot na darma. Mawala. Moto batas bukti sa inyo? Jay, bagar na ikat Tanix. Isa pa. Garang nagmayoy. So ngayon mga boss, kakabiyahe pa lang. And sana hindi na kami malitayan mga boss. Medyo maaga kaming nagbiyahe kasi lesson na yun kahapon mga boss. Sobrang late na namin. At problema pa kami sa sasakyan kahapon. So ayun, okay na. Maaga namin na-prepare itong sasakyan. Ayan. Samahan nyo kami mga boss sa dance contest na to. Let's go! Yuyo, papatayin. Papatayin daw ko na ba yun? Waka ka sa lagi, waka ka pangutan nag-asa ta? Ala. Papatay sila, papatayin. Si Yoyo. Para maiba. Meron namang Dave, ang hari ng Encantadix. Meron ding Elvin, ang hari ng Encantadix. Isa pa, Elvin, ang hari ng Encantadix. Why? Elvin, ang hari ng Encantadix. Wah. Apa sabi? Tayo buto. Di mga hari ng Encantadix. Siya'y magandang babae na lalaki pumorma. Siya'y magandang babae na lalaki pumorma. Ang pula ng kanyang labi, ang tangos pa ng ilok, nakat-report pang maong. Kuya, kamusta? Okay lang ako po. Surprise! Ayun yung stage, sasayaw namin. Okay naman, makapasok naman tayo dito eh.
Magdadayo tayo dito, hindi talaga maiwasan kakain kayo ng mga street foods. Pagtitikas kalamin, relax lang di gaday, ayaw pagdali. Makatilaw na lagi ka sa akong katamis. Ang akong kahumot, sabagay makaadil. Pagtitikas kalami, relax lang di gaday, ayaw pagdali. Makatilaw na lagi ka sa mong kahamis. Nandito na kami sa Barili! Pagtitikas kalami, relax lang di gaday, ayaw pagdali. Di pa nag-start mga boss, and syempre kasama ko dito yung mga oranggutan dito sa likod. Shoutout sa isang napakalakas na orangutan. Orangutan! Ayan! Mag-take na Amis, kik na ang boss! Ang ganda ng orangutan na to! High class, galing sa New Zealand orangutan! Awaran! Mura na bungon! Siyempre mga boss, gusto niya matulog sa likod pero ayaw niya makatulog kasi... Sige, hito sa ulog niya! Ayaw ko makatulog kasi may mabahong tiil! Eto! Glok! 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 Ibig batog na, di na katog. Huwag kayo maingay ba? Antok na antok ako ba? Ay matog pa di ay! Grabe, tutay! Grabe yung mga kasama ko dito! Umutot sa loob ng van! Eto! Eto pa, umutot! Kuya, isik pa, nuktok pa. Tangina, amoy ng paa! Amoy ng ano ba? Utot ba? Grabe! Umaambon! Lalabaho eh! Kasi mo. Bumbag siya! Ay sikuan ba ka na? Ay, naging ano, yung anak ko, dapat mo respetar ka, noon sa di ka. So ay, tabangan ka na mo ron. Puro man mo sipsip. Hindi pa tayo dito yun. Ada pa ka, no? Salamat sa itong Dili na lapsa sa pagpiling nga hapsay. Dili na lapsa. Ubusay ang atong tanang mga kaligawan. Hi vlog! Nice kayo, fighter kayo guys. Magkahinay. Rounding things up with our third performer for tonight, all the way from the city of Lapu-Lapu, ang garbo sa Lapu-Lapu, ladies and gentlemen, the J Pro. Salamat idol! Let's go! Salamat! Good luck Koy! Salamat kuya! Thank you! Slide! Alright, so once again, dagan kayong salamat sa ato ang mga judges sa karong gabi una. My fellow SWAT officers, all of you, thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. Mount up! We got the call. What a terrible choice to make. You're 100. I'm gonna be punching, punching, munching, conducting, did something. I don't care. At midnight, we turn off the power. Say hello to okay, I realize one thing. I don't know why. Doesn't even matter how hard you. But I tried so hard. I've put my trust in you. Pushed as far as might be the things that I say. Ay, saan nanonood? Sana all. You
look at you. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Honorable January 5, Honorable Ivy Buhat, and Honorable Mama Barangay Secretary Sayo kayo? For the clutching category is Ros, anong gibuyan magini mo dali naunsa day kasad akong gitudlo nimo day. Pero nasan yung double twist mo? Mamaya na tomorrow. Congrats Dol, congrats. Congrats guys, congrats. Congrats niyo bro. Congrats. Sister Kino, choreographer. Congrats ya bro, congrats. Ladies and gentlemen, the great winner for the City of Hawaiian Dance Competition is performer number the J Pro, performer number 3. They are all the way from the city of Lapu-Lapu, ang garbo sa Lapu-Lapu. Salamat ya Dol. Ay kaya oy gay po ganyan po ninyo. Salamat. Dagko sa kaoy. Adara, Chris. Salamat kuya. Thank you Becca. Thank you tayo. The J Pro. Congrats sa iba pang mga contestant na sumali. Una rin po. Buwakat maayo sa Heroes bay. Tingnan nyo ha. Awahin mo ha. Ayos ba ng kamay mo? Pako na ulo doon haro. Basta yung Taga Lapu-Lapu. Lasa mo? Lapu-Lapu. Ay, breaky ata, di mo ito kadiri. Sorry kayo sa tanan, Dol. Ah, breaky ata. Sorry, Dol. Tanan nyo. Lo, nagtiniil. Nagtiniil. Legit na tambay, oh. Legit na tambay. Yung bira. Oh, legit na tambay. Legit na tambay. So ngayon mga boss, kasama ko dito yung South Flava. Yay! Uy, mag-shoutout kayo, mag-shoutout. Shoutout kay Kuan, kay Mima Langklangkay pang Thailand, Shoutout kay Rojin. Okay, kasama ko dito yung South Flava. Teka saan kayo bro? Teka saan? Dumanhog. Malayo din. Pero mas malayo sa amin. So, alis na kami ha. Hindi na kami magtatagal. Congrats po ninyo. Double twist daw, double twist. Hindi na, basta kong police diri. Sige na. Asa itong silip ko na eh? Dumanhog, sorry. Hey! Sige, Ben. Let's go! Post. Ayun, Pinoy mo pa rin, motor ba? Trick safe lang. Oh, sige. Uy, nalagi pulis. Basta nagkausap pulis pa nga nagrambol. Wala rambol. Tawara na. Let's go! Alis ka muna dyan. Sige. Let's go. Double twist bro. Kumputin. Gidan.
Parili. Hala! Hala! Bitsa peke! Dami mong dada! Lolo! Bantay, malit po nga. Kita-kits na sunod. Sige, pohon-pohon. Abot-abot na tayo nyo doon. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.